clarification lang daw po, tama po ba na mas pabor ang Malacanang sa Sinovac vaccine ng China kumpara po sa ibang vaccine na mas mura gaya ng Pfizer? Tapos mas maraming bansa na ang nag-approve dito. Ano po ba ang basehan ng pagbili ng vaccine? Kasama po ba ang pagkonsidera sa presyo ng bakuna? Lilinawin ko po muli. Dalawa po ang criteria natin, dapat ligtas, dapat epektibo. Ang problema, gustuhin man natin ng Pfizer, wala naman tayong makuha para sa first quarter. Ang tinatarget ng delivery ng Pfizer, na hindi pa natin alam kung ilan, ay sa second at sa third quarter. At maraming hindi na makakaantay ng second to third quarter. Kaya nga po, lahat po yung mga batas natin sa procurement, yan naman po ay based on human experience. Sa panahon ng pandemya, health emergency, bibili natin ano ang mabibili natin. At sa ngayon po, ang talagang nagbibigay sa atin ay ang bansang China dahil nagkaroon nga po ng kasunduan din si President Xi na isi-share ng China ang bakuna na magagawa sa China. Pero ganyan din po ating kasunduan sa Russia, ganyan din po ating kasunduan sa India. At siyempre po, kung makakakuha tayo ng Pfizer na AstraZeneca at nakakuha na nga yung pribadong sektor ng AstraZeneca na balita ko, mapaparami pa, at saka Moderna and Johnson, well and good po. Pero ngayon, the market is really demand-driven and we will get what we can procure. Wala po tayong favorites. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.